Gusto sa likod. Agad-agad. Pahirapan eh, no? Shay. Tapos ito ba? Weird. Tapos, okay lang naman ang masuot niyo ah. Pumunta kaming City Hall. Pango siya para sa isang asong makulit. Ipag mo daw, be. You're the jobless. Ay, Victor! Eco tour tayo. Ito pa lang. Go. Baka mas mataas pang sa eco. Ang cute ko. Sobrang Kasi 7,000. Ang dami pagpipili. Doon na ba ako ka, ano? kuhan din si Pelema rin. May tinatago. Go. Go! Really? Ba? Galing ko. Picture mo naman ako. Ano? Sila yung mga Okay, ang weird na. walang light. Kapag may tourist guide yung mga Galing nung ate mo. Mukha niya. hindi ka kayo naman. May magpasalamat dito, wala sila, wala ka dito. Kaya nga. Okay lang. Alam nila na Grabe na solo natin lahat ng film. This is how scary. kumita talaga yung payong mo, okay? Hello! Pangit. Hi. What? Is it that again? Parang pinaint lang yung feathers. Wala akong makita as well. Chanalo. To be honest. Kasi camera siya isa, tapos may paparazzi. Siyempre. Meron doon antok sila. Ano ba? Ano ba mga kanta? The first time, look to my right and I see the Hollywood sign. This is so, so crazy. Everybody seems so famous. Yan, para kayo buksan. Sino magpapamigay sa akin? Magpapa? Yung give your daughter a wing. May number ba ito?
Hindi, hater. So, mapakapalit ka. Magka-castor oil na. Wala na. Activity. Ate, saan mo ka para sa activity? Malalaglag ka na mo eh. Yan ba? Ay, ganito, Enzo. Mindoro sa... Tingin. Ang bagal ng